balbon. Napigilan at aking pinanggigilan. Huli ka balbon. Napigilan at aking pinanggigilan. Huli ka, huli ka.
Buti na pero ulit. No. Hindi. Yung ano mo yan, ang carburetor mo nagpapalinis. Tira lang. Yun, sumunod pa siya, no? Ang tarik. Hindi natin alam sa pangkatpan. Hanggat may pag-asa.
you ready? Million fans around the world! Let's get ready to rumble! Uy, bagsak! Ginagawa mo! Ginagawa mo!
kaibigan, no? May nakasama tayong dalawa. Ano pa naman eh? Bilisan mo, kang kot-kot. Pero sila sa kalahan. Ha? Diretso, batahan eh.
ginagawa mo?